Tapos, yung result kanina umaga lang yung sa amin. Good morning, guys! Another day and another chikahan! Yo! As usual, pambahay, walang kiber, walang kaek-ekan sa mukha. Bahala na kayo mag-judge, I don't care, whatever. Anyway, this is our second time na vlog, lockdown series vlog. Lockdown series vlog, yeah, whatever. Ngayon ko lang naisipang mag-vlog. It's already almost 4 p.m. kasi may ginagawa ako, guys. And then, na-remember ko na, dapat ko pala ito siyang i-vlog kasi ito yung mga lockdown series na gusto kong, during lockdown, na gusto kong gagawin. Mga things na I want to do during lockdown. Yan. So, which is, mag-tidy, maglinis, alam niyo na, lesser screen time para walang ano sa ating mga mata, lesser radiation, charot lang. Anyway, so, let's go. So guys, konting update lang. Diyan muna ako kay lagay. Konting update lang. Napag-grocery na kami kasi nagpa-swab kami last Friday, I think. Kami lahat dito sa bahay. Tapos, yung result kanina umaga lang yung sa amin. So, negative kaming lahat. Pero, may symptoms sila Kathleen, tsaka si Senny. So, nagpa-swab sila ulit. And then, we're gonna wait for them to have a negative result para maka-work ulit. But anyway, kasi nakaleave naman ako hanggang this whole week. So, it's okay. So, malalaman na yan sa Monday kasi next Monday ako papasok ulit. So, we'll see if lalabas na yung result. But anyway, yan, nagsimula na ako actually, guys. Nakapag-grocery kami kanina. Naput away ko na siya and na-tidy ko na rin yung ibang mga, yung sa fridge. Yung project natin today is yung ma-tidy yung fridge. Marami akong basura dito, guys. Mga tinapon na mga expired na dito. Kita niyo ba? Yan. Tapos, yun. Na-tidy ko na siya. Yung freezer na lang talaga yung hindi. Kasi hindi ko mapakita sa inyo yung before. Sobrang gulo nung before. But anyway, yung freezer na lang yung... Tapos ko na ba yung Yan. Maganda na siya tingnan. Char. Puno na siya, guys. Sobrang cool. Wala na kaming pagkain. Since yesterday ata, wala kaming pagkain. Kasi hindi nga kami nag-grocery nung start ng lockdown. Nagpa-deliver ako kaso hindi ko alam na magla-lockdown na yun. So, konti lang yung napa-deliver ko. But anyway, ito na yung isa-sort out ko. Yung sa freezer na kasi sobrang dami ng mga treva ikan dito, guys. So, yan. I-sort out ko na siya. So, ipakita ko sa inyo yung sitwasyon, guys. Ano ba? Magulo. Gulo. Sobrang gulo. Dito, na-tidy na ko na to. Actually, na-tidy ko na siya. Pizza. Basta, tidy ko na. Itutur ko naman kayo sa fridge ko. Sa fridge namin. So, ina-tidy ko lang tong dalawa. And then, I'll make a fridge tour. What's in my fridge? So, ito yung lahat, guys, na nasa freezer. Ito yung mga frozen stuff ko, mga gulay at saka fruits. So, iti-tidy ko siya. Oh my gosh, ang gulo.
Okay guys, so natapos ko na i-sort out yung fridge. May pa-fridge tour na tayo ngayon kasi naglinis ako ng fridge at saka nag-grocery, so merong laman. Charot. Anyway, ito pala yung fridge namin. Yan. Basta, pakita ko sa inyo. And here comes our fridge tour. Thank you so much. Wala naman nag-ask. I-share ko lang kung ano meron sa fridge namin ngayon. Anyway, let's go for our fridge tour. So, ito pala yung fridge namin. This is, hindi ko alam ano siya. Panasonic. Yan, Panasonic siya. And 2-door. Freezer, tsaka ito. Ay, hindi. Basta yan. Basta alam nyo yan. So, let's start here sa taas. Meron ako mga chips, chocolate. Meron pa sa likod niyan, wafer. Ito is marker para sa aming reminder. Ito, board, kung anong kailangan. Tapos, merong ito is, wala na siyang laman. So, nilagay ko siya dyan kasi plano akong bibili ng refill. Kaya, andyan pa siya yung diffuser. Tapos, mask. Andyan siya. Hindi siya sort out kasi I'm planning na ilagay sa isang malaking area dito yung mga chips lahat. Kasi ang daming chips, guys. Hindi nyo lang, kung alam nyo lang. Anyway, that's not for today. Ito yung fridge namin. So, this is our fridge, guys. The front, whatever. We can use, oh my gosh, I'm not pressed. This is touchscreen, by the way. There's like inverter here. It says inverter so that we can save money. Pag English ako, no way. Anyway, yun. Ma-adjust mo yung mga churva-churva, fridge, prime, freezer, whatever. Yan lang siya. Yung board namin para kung ano yung kulang, nilalagay lang para yung kulang lang yung bibilhin namin. And then, ito lang naman yung mga fridge magnets na collect namin ni Joseph. Yan, andyan siya. Yan, yung mga, konti pa lang siya, guys. And within New Zealand lang siya kasi naman, hindi pwedeng mag-travel. Anyway, that's it. Yan lang yung fridge namin. Hindi ko alam ilang liters to, but yeah. So, magsimula na tayo sa loob. So, start tayo dito. So, ito po yung sa loob natin. Sa loob natin. Yan po. Alam nyo, wala talaga yung laman. Yesterday, ngayon, nagkalaman na siya. Pero, yan na siya. Yan. Isa-isahin natin yan after. So, simula tayo dito. Yogurts. Madami. Kasi nag-oat ako. So, usually, yung mga overnight oatmeal ko na recipe, yung product is dito ko siya nilalagay. Anyway, oats, ano ba? Yogurt, gherkins, cucumber na pickled, and then yung Nestle cream, ito yung kimchi, nabili ko fresh na gawa lang. Ito yung parang sausawan ng coconut coconut jam. So, andyan siya kasi na-open ko na siya sa bottle. Yan, Nestle cream. Andyan yung mga sauce. Ano ba yan? Korean something. Andyan yung butter. And then, ito yung cheese na tray. Cheese na individual na packet. Meron akong cream cheese at saka butter doon. Hindi ako nakabili ng yung cow na cheese. Yung baby bell na cheese, so wala siya dyan, pero usually dito siya. And then dito naman, ito yung mga leftover. Ito yung mga leftover na pagkain. Dito ko nilalagay beans, kasi sobrang, isang can na beans is sobra-sobra. So yan, beans, dalawa yan. Kasi di ko siya alala ito. Ito yung take away, oh my gosh. Take away na cucumber salad, guys, na sauce nila. Parang sa isang restaurant dito before nag-lockdown. And ginamit ko pa rin yung sauce. Nilagyan ko lang siya ng bagong cucumber. I think last ko na itong lagay kasi sobrang watery ng cucumber. So, yan. Parang wala ng lasa yung sauce. But, kakalagay ko lang nitong cucumber and dapat isoak siya na at least 2 hours. So, yan siya. Ito is kakabili ko din. Kulang din yung chicken. Diyan siya. Kainin ko siya mamaya for dinner. So, lang dalawa. So, dito naman is mga drinks, mga juices. So, ito yung Korean na favorite namin na drink. Yan. Strawberry, watermelon na sa likod. And then, ito is lychee na sa likod. Ito din Probio. Ito is from the Martha's Backyard na Arizona drinks.
Dito yung Pepsi, Dr. Pepper Pepsi na na mango. Ang sarap nito, promise. And then nasa likod yung Milk Kiss. Ito is yung mango na jelly. Yan. Yan, and then dito tayo sa baba. So, ito na yung mga veggies ko, guys. Hindi ako bumili ng veggies talaga na green leafy vegetables. Yung corn, radish na pickled. Meron akong taro dito na hindi ko pa naluto. Kailangan siyang lutuin. Ito is carrots. Andyan yung cucumber na extra. Mahilig ako sa cucumber, promise. Ano to, mga biscuits or ano ba? Yan. Sobra to nung last time, so hindi ko siya tinanggap kasi okay pa naman siya. Bakit yung grapes? Yan, grapes. Nilinisan ko na siya, so ready to eat na siya. Corn. Meron pa akong corn dito din. Cheese. Ito yung mga tortillas. Yan. Yan lang. And then, dito naman is kung anik-anik. Wala mga hotdog, sausages, kasagaraan. Sausages, dito, bacon and cheese, sausage, meron akong longganisa na binili ko kay Momshi, meron akong ito, Turks, merong mga ganyan, meron akong ito, crab stick. Ito is, gagawin ko pa siya, guys, instant tapioca pearls. And then, ang bread, nilalagay ko sa freezer yung bread para mag-last siya. Ito yung mga bowls, yung malagkit na bowls, pang binignit, pang bilo-bilo, yan. So, yan siya dito. So, dito na side naman, ang daming eggs, as you can see. So, meron tayong eggs dyan. Kasi okay lang ako. Basta may eggs, okay na ako. Busog na ako. Mga toilet here, si Joseph, nandyan pa rin. Lemon, para nilagay ko siya dyan. Kasi sobra siya. And of course, makapag-fresh siya ng freezer, ng fridge nyo. Kasi mabango siya. Yan, ito yung egg lahat. Yung egg tray is hanggang dito lang, guys. Pero ang dami kong egg. So, maubos din yan. And dito pala yung mask ko na frozen ko. Yan. Maganda kasi siya sa mukha pag malamig siya. Anyway, dito naman is wine. Ito yung, almond milk ko. Ito yung milk, another kind of milk. Watermelon drink. Watermelon water. Meron ako nitong, jam na strawberry. Hindi ko siya malagay dito kasi ang tall siya ba? Tall. Ito is pizza sauce. Nilagay ko siya ng tortilla at saka cheese. Ang sarap naman. Tsaka ito yung mayonnaise from Kewpie. Yan. Ito. Malapit na maubos. So, yan lang siya for this. And then, yan. Yan lang. Meron siyang laman. Okay, dito tayo. Sorry, may basura dyan. Ay, basura hindi. Mop, nasa gilid. So, ito na yung freezer. Na-arrange ko na din siya. Arrange talaga. Dito tayo magsimula. Ito yung talagang nilinis ko. So, nilagay ko sila lahat sa isang ganito na bag. Sandwich bag. So, yan. Mangga. Langka. Meron ditong calamansi. Ito. Tapos, dito yung coconut and yung okra, mga frozen lahat. Ito, wala kasi siyang takip, guys. So, andyan yung malunggay. Ito, siya. Tapos, ito yung frozen na berries, at strawberry, at saka blueberry ko. Dito. Isa. Tapos, dito naman ay ang ice cream at saka yung fries. Dito yung fries. Ito siya, goya, at saka dumplings. Meron ko. Tapos, ice cream na yung iba. Ay, meron pala ako ditong siomay sa baba. Yan. Siomay. So, ice cream na to. Yung boba. Ice cream. Itong ice cream. Dami. Ice cream niya. Lahat. And then, ito na yung mga meat and all. Ito is actually frozen pizza. Kailangan namin kainin to para maubos na to. Baka mamaya. Tapos, ano ba? Frozen na veggies. Meron akong mac and cheese na ito. Meron akong beef lasagna sa ilalim. Yan, ready to eat. Mac and cheese. Alam niyo naman sa akin yung mac and cheese. Yung tatlo yan. Tapos mga meat na dito na side. Meron akong bacon. Ito bacon to siya.
bacon. Mga meat. Meat. Yan na siya. Yan na siya, guys. Hindi siya magkasya na. Paano na yan? Anong nangyari? Anong nangyari sa ating dalawa? Yan. Kasya naman siya. Yan. So, kailangan naman itong kainin. So, yan lang yung laman. Puno na naman yung fridge namin. Guys. So, yan na yan, guys. Lahat. Yung laman. So, yun na yung laman. Lahat, guys. Yung fridge tour natin. Next na, na plano ko is yung cupboard. Ang cupboard naman kasi ang daming. Pakita ko sa inyo. Sneak peek. Charan. Ang dami. Kailangan ko siyang i-sort out. Kailangan ko ng organizer. Kailangan ko ng Kmart. Please, Kmart. Mag-open na kayo. Charot lang. But anyway, yun yung next goal ko. Yung cupboard. Ngayon, papahinga muna ako. Guys, pagod na ako. At saka yung lahat ng cupboard actually. Kailangan yung kitchen kung kailangan ko siyang i-sort out. Basta. So, yan lang for today. Accomplished na ko na yung fridge na mag-declutter. Tapon lahat ng mga expired. Alam niyo yun. Malinis na siya. Yes. So, next naman is yung closet ko. Yung cupboard dito sa kitchen. Sana magawa ko siya during the entire lockdown. So, ito yung magiging series natin, guys. Yung paglilinis sa ating place. Which is good kasi maging very productive ako. Ang dami kong basura na itapon na. So, that's it for today. That's it lang ba?